Hi, fly high! If you're wondering kung paano ko nagawa ang aking flight attendant inspired makeup, just keep on watching. Hi guys! Welcome back to my channel. I am Zatrisia. Para sa mga hindi pa nakakakilala sa akin, I am a 19-year-old Filipina YouTuber. And as you can see, nakikita niyo nakapusod ako or nakaboknay. Hindi ako sasayaw guys. Hindi na ako magdodoksonergy or whatsoever. Kasi for today's vlog, makikita niyo naman siya sa ating title, gagawa ko ng flight attendant inspired makeup. So without further ado, let's get started. Ang gagawin natin is, gagawin muna natin itong ating kilay and gagamitin ko itong aking pangkilay which is color black or dark brown yung ginagamit ko sa aking pangkilay. And, ang lagi kong tip, wag na wag magsisimula sa gitna. Laging dito lang sa dulo. So, ayan, tapos na tayo sa ating kilay. Nagkaroon ako ng struggles sa pagkikilay today. I don't know why. Kasi siguro gawa ng black yung gamit ko. Ang hirap din kasing i-blend ng black na pangkilay. So, pag nagkapera na ako, bibili ako ng dark brown. And ang isusunod naman natin is foundation. Today, I'll be using my Essence Liquid Foundation in the shade Soft Sand. So, wala natin ito. Half. And, using this brush, pasensya na pala guys kung hindi na masyadong, hindi ako sirit na, hindi ko alam yung sasabihin ko real talk. Pasensya na pala yun, alam ko na. Pasensya na pala kung minsan lang ako makapag-film o makapag-upload kasi may pasok na kasi kami and 4th year ako. So, kailangan ko din mag-focus sa aking studies. And dun pala sa nagre-request ng 500 peso makeup challenge, gagawin ko siya pag dumating na yung allowance ko. Wala lang talaga kasi akong pera. Kasi estudyante lang din po ako. I hope naiintindihan niyo po yun. Ayusin natin ang camera. So, after naman natin mag-foundation, isusunod ko tong ating concealer, ang ating EB Advance, ang pambansang concealer. So, sobrang mura lang talaga nito, guys. And gamitin lang natin natin fingertips. Sobrang mura lang nito, 100 pesos. And guys, pasensya pala kung nandito, ito yung background ko. Kasi napagtanto ko na mas maganda pala yung pesto ko kasi mas maganda yung light effect sa mukha ko. Kasi nandito yung ilaw, papakita ko siya sa inyo. Ayan yung ilaw, which is rume-reflect siya sa mukha ko. Tapos tamang-tama nandito sa harap ko yung ring light or DIY ring light ko. Gagamitin kong pang-set na ating face ang Enchanter Powder. Ito yung ginagamit kong pang-set ng aking face. Kuha lang tayo ng brush na to. After nating i-set ang ating foundation, eyeshadow lang tayo. And dun sa mga nababasa ko at mga napapanood kong makeup ng flight attendant, sobrang simple lang ng kanilang eyeshadow. And gagamitin ko lang tong eyeshadow na meron tayo, which is ito. And kuha lang tayo ng brush. Itong brush. Kunin lang natin tong color brown. And ilagay lang natin siya sa ating crease.
siguro tayo ng kulay na to. I don't know kung anong kulay to, pero parang sa in-person, para siyang... Hindi ko alam. Para siyang violet na may pagka-peach na may pagka-brown. Ewan. Sa ganun. Lagay lang natin siya sa gilid. So, after natin gamitin yung color na yan, kuha lang siguro tayo ng itong kulay na to para siyang, ay hindi, ito na lang, itong white color. And gamitin lang natin itong fingertips. Itong ating eyeshadow. Susunod ko muna itong ating nose line. And gagamitin lang natin itong color brown na to, which is ginamitin natin sa ating eyes kanina. Para sa ating nose line. Kailangan ko talaga ng nose line kasi pango ako. Ayun pala, since may struggle ako sa paglalagay ng eyeliner and paglalagay ng false eyelash, ating falsies, gagawin ko na lang siya off-cam. Bye! So, ayun, natagalan akong sobra sa false eyelash. Pero itong false eyelash na to is optional lang naman kung gusto niyo lang. So, ako, trip ko kasi maglagay. So, after na, maglalagay lang tayo ng eyeliner sa dito. Wait, kalamis namin dito sa loob. So, mag-highlight lang tayo, yung highlight na sobrang konti lang. Gamitin natin itong brush na to. And gamitin natin itong color white. And magpa-blush on lang tayo. Gamitin natin itong palette na to. And kunin natin itong color peach para sa ating blush. So, after na ating blush on, gamitin lang natin itong lipstick. Hindi ko alam kung anong gagamitin ko sa dalawa. Siguro ito muna isa. Siguro isa. So, ayan guys, ipa-finalize ko lang itong look na to and I'll be back. So, ayan guys, ito yung final look ng ating flight attendant inspired makeup. So, I hope nagustuhan nyo. Please like, subscribe, and comment down below if may gusto kayo pagawa sa akin. So, kung tatanungin nyo kung saan ko na-dekwat to, kung saan ko na-dekwat tong attire na to is uniform namin to. Ito yung corporate attire namin. So, hindi naman halatang tourism yung course ko. Kaya may uniform ako ganito. So, yun. Thank you so much, guys. I hope na gustuhan nyo. See you in my next one. Bye!